Magandang araw po. Rescue po tayo nitong forklift na to. Kasi hindi po nag-start. Tumatakbo na to tapos biglang namamatay. Start. Yan o. Ops. Pero ito na ng diesel to. So subukan natin i-pump tapos i-bleed natin yan. Subukan natin yung mga filter niyan mamaya. Ilagay mo natin to sa loob. Start. Karoon ito ng hangin. Baka naubusan ito ng langis. No diesel dati. Nagiga. Start again. Back. So ilagay mo natin yan doon para ma-trouble natin ang gusto. Hi, rakap hi. Yes. Low. More. Okay. Ayan po. Off. Switch off. Start again. Sakar. Kalau open ada oil filter. Fuel filter? Fuel filter open. Fuel filter. Full. Yan natin yung fuel filter kung may laman ba o wala. Tanggalin po natin yung ano na yan. Fuel filter na yan kung may laman ba. Yan. Pati itong separator sa itong filter na to. Tapos i-bleeding. So ito po, walang laman. May laman pero kukunti. So lagyan natin ng diesel yan. Diesel po. Ops. Put. Yes. Put there. So pati yung filter na yan. Tingnan natin kung may diesel ba. Laman. Siguro naubusan ito ng ano dati. Yung diesel. Kaya nagaganito. Also no diesel? No. Same. It's the same. No diesel. Only 1/4. Put. Also remove the separator. No. You. Okay. Okay, remove now.
Same? Two months down. No diesel. All one port. Ayun. Refill ito. Ano type? Ito po yung problema. Nakita na namin. Nandito po sa ilalim ng separator yan oh. Nagre-leakage. Yan. Kaya pala mananakbo, tapos mamamatay, tapos ipam, tatakbo, tapos maya maya patay naman ulit. So higpitan natin yan. Ada carbon? Ay ano, tight, this one tight. Lumuwag po yan. Higpitan natin yan. Silta ni. Ada pliers. Gaya ng oil. Ah, sorry po. Diesel. Check. So yan po, wala na po yung leak. So ikabit na natin yan. Rakat. Last. Hindi type. Bagel. So ayos na po to. Yung makina po nito 6BG1 po to, 6BG1 Isuzu Japan. Engine yan oh. 6BG1. Start. Ayan. Maganda na po yung ano niya kasi wala na pong leak. Ayos na po yan. So isubok pa rin natin to, patakbo. Sila dalot, check ada. Barin twice, come back here. So subok po natin yan paano. Take ada load ha, baring go. Subok yun, baka mamatay na ba? Matay ba o hindi? Pasubok natin paanuhan ng load, tapos ipatakbo. Kasi para malaman natin kung ayos na ba yung ano. More. Kalas, up! Up! Tilt! Oh, down. Forward. So yan, paikutin muna natin yan. Paikutin natin yan. Paikutin natin yan. Kung mamamatay pa ba yan o hindi na. So tayo na po magsubok para malaman talaga natin. So ayos na po to, hindi na po ito pumapalya yung makina nito. So uli na natin itong bandol. Ayos na po to. Yan po, ayos na po yan. So mabuhay po tayo lahat. Sana ipagpalain po tayo ng buong may kapal. God bless us all. Mabuhay, magandang araw po. Ayos na po yun. Hili. Yan o.
Ganda ng kalangitan. Ganda ng ulap.